Magandang araw po. Ako po si Rosan de La Cruz at ito ang reforma. Dito sa ating programa, tututukan natin ng mga institusyon at ahensya sa tatlong sangay ng gobyerno. Maayos ba ang pagpapatakbo ng mga ito o kailangan bang baguhin para mapaganda ang kanilang serbisyo sa mga Pilipino? Sa aming episode ngayong linggo, Maragdagang buwis, binabalak ng gobyerno. Plano ng administrasyon na dagdagan pa ang buwis sa sugar, sweet and beverages. Hindi lang yan, balak din patawan ng buwis sa mga salty foods. Ayon sa Department of Finance, pagkakataon itong madagdagan ng bilyon-bilyong piso ang ating national budget. At hindi lang yan, makakatulong pa raw ito sa kalusugan ng mga Pilipino. Ano ang pananaw ng mga nasa medical community sa panukalang buwis na ito? Makakausap natin si Dr. Jose. De Grano, President ng Private Hospitals Association of the Philippines Incorporated. Magandang umaga, Dr. De Grano. Magandang umaga, Roseanne, at sa ating po mga nanonood po. Doc, dako na tayo sa una nating uh, tanong, no. Bilang kinatawan ng samahan ng mga private hospitals sa Pilipinas, ano po ang pananaw ninyo sa panukalang buwis na ito? Well, unang-una po, uh, siguro Tingnan natin ano ba talaga ang direktang epekto ng pagkain ng uh, mad masyadong madaming asukal o maalat ano po talaga po ba may direct epekto yan sa ating mga kababayan sa mga uh, kumakain po ng ganyan I remember po na ang diabetes po ay multifactorial po yan ano po hindi sa porky kayo ay uh, matakaw ng asukal, matakaw ng matatamis, sigurado magkakadiabetes na kayo. Uh, nasa ano po rin yan, uh, nasa gene ninyo, nasa lifestyle. At yun po, uh, meron nga pong uh, sinasabi sila yung type 1 na diabetes, yung po mga yan ay uh, talagang ipinanganak na may diabetes na. Yung type 2 po, yun po ang siguro na apektuhan kung sakaling tayo ay masyadong madaming uh, uh, kumain ng masyadong matatamis no po at so yun po ang ating ano diyan uh, tama po ba ay na talagang magbigay tayo ng mas mataas na halimbawa na tax para po uh, uh, ibig sabihin eh, ang, ang kanila po nga parang uh, objective dito ay para ma-malesen ang ano ang pagkain ng ganyan ng matatamis at saka maaalat. ano po so ano naman po ibang epekto niyan sa ating mga kababayan opo oh yun nga doc no kasi uh, ayon kay Finance Secretary ben Jok, no they are pursuing the tax measure to proactively address diabetes obesity and non-communicable diseases mm -hmm. uh, yun nga medically speaking talaga bang may epekto ito o talagang parang magiging pasakit na lang ba siya sa, sa bulsa na naman ng ating mga kababayan? Tama po, yun po ang parang nakikita namin. Ano po? Uh, sino po bang unang maapektuhan yan? Siyempre yung ating mga maliliit na kababayan, na talagang uh, ang usual ang pagtataas lang po na halimbawa 5 piso 10 piso doon sa kanilang mga usual na na kinakain ay uh, ano napakalaking epekto na po 'yan samantalang yung pong mga iba na talagang kaya naman na ano niya hindi maapektuhan at isa pa po isang impact niyan posible uh, yung unemployment po, halimbawa magsara po itong mga industriyang maliliit na siyang gumagawa uh, uh, gumagawa mga tinatawag nating mga junk foods at et etc. Ay sino pong apektado niyan? Lagi pong ang naapektuhan ito ang ating mga maliliit na kababayan. Kaya dapat po siguro pag-isipan nating mabuti kung talaga po bang uh, yun. Kasi sabi niya magre-reduce ng ilan ng at least na magpo-produce ng uh, around 20 ano 21% ba na ano ng uh, ng additional income sa ating ano sa ating mga uh, sa tax po o sa revenues ng ating gobyerno. Okay. But but as a medical doctor um, hmm. how do you see it parang ano po uh, maapektuhan ba talaga or meron ba talagang malaking uh, posible ba talaga itong ginagawa kung may meron ba talagang magandang epekto ito sa kalusugan if ever uh -huh. lang na they do it para kumaga itatax nila, tataxan nila para mag makaapekto sa kalusugan ng mga tao. In siguro po. Kasi yun na nga, uh, multifactorial na nga po yan. Kung magbabago ng lifestyle itong ating mga kababayan at hindi na sila masyadong kakain o magte-take na sobrang mag, ma, uh, matatamis at saka maaalat dahil mahal na yan ano po ay di uh, posible pong ma-reduce ng konti ang ating ano pero hindi po ibig sabihin yan na hindi na sila kumain hindi ganyan ay pag meron na po talaga kayong alta presyon uh, palagay ko, habang buhay na kayo may alta presyon. Kung may diabetes po yan, uh, kung hindi kayo magbabago ng inyong lifestyle, ay siguro ay hanggang uh, habang buhay na rin kayo na meron po kayong diabetes. Uh, kaya yun po, uh, in a way, ah uh, siguro pwede nilang mapigilan ang pag-consume ng, ng, sobra na para po na sa ganoon medyo mabawasan ang mga mga ganyan na sakit na uh, atin pong na ita sa ating mga kababayan po. Without mentioning brand names, Doc, ano-ano mm -hmm. ano po yung mga sugar-sweetened beverages at salty food na tinutukoy dito? Siyempre po, yung mga junk foods po, usually maaalat yan. Ano po? Ang isa pa dyan, eh, yung mga soft drinks naman natin. Ano? Halos lahat naman po yan, except yung mga uh, sinasabi nila na sugar free. Ano po? Pero yapo lahat na yan, matataas ang sugar content. At talaga pong, uh, pero kung sakali naman po kayo umiinom doon, kung moderate naman po ang intake nyo, hindi kayo dapat maapektuhan yan. Sa so salty food, kasama po ba dito yung mga tuyo, tinapadaing, yung mga pinapatuyo gamit yung asin? Tama po. Opo, isa pa yan, ano, yung mga alamang, ganyan, uh, ginagamit. ba, pag, ano. Eh, siyempre, uh, ang ating mga kababae, yun lang talaga ang, ano, eh, ang gusto. But then, of course, in moderation, kung uh, po nila na pagkumain uh, pag kumain kayo kumain ng kumain lang ganyan, sobrang alat, talaga pong uh, magiging prone kayo. Kung lalo na kung meron na talaga kayong konting alta pressure at hindi kayo nagpipigil, ay tataas mo po at tataas yan. Kasi yung pong, uh, hindi naman po bigla yan. Ano? Uh, medyo habang kayo nagkoconsume ng matagal ng matagal, then that's the time na medyo nagde-develop na tumataas lalo ang inyong ano, hypertension in cases po dito sa mga salty food. Opo. Dr. Grano, pa pati na rin dito yung mga, kasama na rin dito yung mga instant noodles, no? Pati yung mga instant sopas, mm -hmm. yung mga delata. Opo, kasi yung po mga yan, halos matataas ang tinatawag natin sodium content. Ano po? Kaya, yun po. Uh, yun nga, yung kailangan natin, kung meron man tayong ganyan, usually ang ina-advise namin, sige, mag-take kayo, but then after that, uh, sabayan sabayan, tapatan naman yun ng exercise o so yung mag-change kayo ng lifestyle. Opo pwede po nating masabi na anti-poor ang panukalang buwis na to kasi maunang maapektuhan yung mga may hirap na pamilya since yung mga abot kayang pagkain, yung mga noodles, canned goods, paano po kaya to? Uh, tama po may ju po ang lumalabas eh although mahirap namo sabing talagang anti-poor no but then na uh, parang ang lalabas po ang talaga pong maapektuhan, ay yung ating mga maliliit na kababayan ano po kasi so, doon sa mga may kaya naman wala silang pakialam din, eh gusto pa nga nila minsan eh ano may may tax deduction sila eh because mat ma mahal yung kanilang mga ginagastos di diba? ba pati ba wala sa kanila yan eh pero doon po sa maliliit nating na kababayan eh yun nga po ang banggit ko kaunting uh, taas ng uh, mga common na kinakain natin ay ano po napakalaking epekto po yan sa ating uh, mga kababayan. Dok, pasadahan ko lang to no? yung mga ganitong pagklasing ng pagkain, mga sugar, mm -hmm. uh, sugar sweetened beverages, yung mga salty food, ano ba talaga yung uh, epekto nito sa kalusugan pati yung mga processed food? Kasi yan talaga yung mga madaling lutuin, madaling kainin eh ay siyempre po, pag mataas sa sugar, posible kayong ma pr maging prone sa pagtaba, no? yung ob obesity yung tinatawag natin. And then, uh, of course, diabetes. Ganun din naman po sa masyadong maalat, uh, ganun din, tataas naman ang yung presyon dahil uh, usually, uh, tinatamahan din yan ay ang ating uh, bato, ano, yung ating kidneys. At, uh, yun po, uh, makukontribute po yan sa, ano, sa hypertension nyo na eventually po ay yun ang magiging problema nyo, lalo na pag edad ninyo. May regulation po ba o batas dito sa Pilipinas kung gaano lang karaming asin yung pwedeng maging sangkap ng mga processed food? Alam ko merong ano eh, uh, parang uh, yung mga uh, maaalat, no? parang merong silang limit na ilang milligrams lang 2,300 milligrams ng salt per day parang gano'n ano? at uh, no more than 1,500 milligrams parang may mga gano'n po sila and then sa sugar naman siyempre, uh, lalo na kung meron na po kayong diabetes as much as possible, iiwasan nyo na po yun uh, kasi ang pagka ang pong blood sugar umabot na sa 110 na tinatawag natin ay parang nandoon na po kayo sa borderline eh uh, na pa kayo na po kayo maging uh, diabetic niyan. Uh, dati 120, ngayon parang bumaba na sa 110. So nandun na po kayo sa borderline pag 110 na yung blood sugar ninyo. Yung sinasabi po nila, Dok, na yung karagdagang pondo sa budget, pwede daw itong ilagay sa pagpapatupad ng universal healthcare law. Ano po ang reaction nyo dito? Alam nyo po, yung, natatanda ninyo, yung syntax, Dok, di ba? Yung syntax law, 85% po nung supposedly nung uh, syntax law, pumupunta yan sa Department of Health at saka sa PhilHealth para po uh, uh, yung po ang pagpukunan ng pondo para dun sa mga miyembro na hindi uh, direct contributors. ano po Ito po yung mga libre na binibigyan ng uh, benepisyo ng PhilHealth at saka ng Department of Health at doon nila kinukuha sa syntax. Nung ang problema po naging dob, dal, dalawang problema yan. ano? Siyempre nung uh, itaas po nila yung tax nito mga tinatawag natin na mga sin na uh, ano, alak uh, at sigarilyo. Kumonti po ang nag-consume. So sasabihin nila ngayon ay eh, kokonti ang nakuha namin sa syntax no dahil kokonti ang nagsisigarilyo at nag umiinom ng alcohol ngayon. Yun po ay isang epekto. So ganun din po ba mangyayari niyan? Alibawa, ngayon ang iniisip ng po namin is uh, they were expecting 76, di ba? 76 billion additional revenues ang makukuha nila. Pero meron tayong report po na sa ito naman po, sinabi ko lang kasi 700 billion po ang nawawala because of corruption. Di ba? May ang nagsabi dyan, yung isang uh, ombudsman. Eh kung ang gawin na po natin, targetin natin yung corruption na yan, kahit 10% po niyan, 70 billion na yan eh. Eh kung ma-resolve po natin yun, hindi na natin kala i-tax ang ating mga kababayan. At uh, ibig sabihin, efficient tax collection, tataas po ang revenue natin. Ang problema po, yun po eh. Uh, lagi tayong, ang naisip na tuloy ng mga tao, ano ba namang gobyerno to Pataas na ng pataas ang mga taxes. Opo. Tsaka ano dok eh, itong mga sweetened and uh, salty foods, kumbaga parang ito na naman, tatanggalin na naman yung mga ano, alam mo naman yung mga kabataan ngayon, talagang yan yung mga kinakain eh you no, know? Yan yung mas madali kasing kainin, yan yung mas madaling bilhin, yan yung mas mura. So kaya yan yung mas masarap for mga kabataan ngayon, 'di ba? So parang ito na naman, may tatang, talaga bang ano ba ang talagang goal, unang-unang goal nito para sa kalusugan o para sa tak, sa health o sa gastos? Oh, oh, kasi nga <laughs> Eh, eh, palagay ko makikita naman niyo no. Palagay ko dito lang sa Pilipinas meron tayong mga nabibiling ganyan na tingi-tingi eh. Uh, kahit nga itong ating mga shampoo etc, tingi-tingi 'yan. Pero sa ibang bansa po, walang ganun. Ano? Wholesale sila. Kung magbenta, malalaking nga. Ano? Pero dito sa atin, tingi-tingi dahil yun po ang kaya lang i-afford ng ating maliliit na kababayan. Ah, no? uh, at ngayon, pag ginawa pa na po natin na taasan pa itong mga taxes ng mga to, paano na po sila? Yun po, ang, uh, siguro dapat i-consider natin yan. Dok, may batas na Act for Salt Iodization Nationwide Act. Hindi ba sapat na ito para ma-regulate ang consumption ng asin ng mga Filipino kung ang layunin ng panukalang batas ay ang kalusugan? ay isa po yun na uh, yung iodinization po ng salt. Yun po ay para ma-prevent natin, yung tinatawag nating uh, Uh, thyroid na diseases like goiter po kasi yung pong uh, rock salt na tinatawag natin yung uh, asin na uh, ano hindi iodized ay uh, yun po uh, nagco din po ng ano kulang po ang iodine no so dinadagdag po natin yan pero hindi po yan na uh, wala po parang side uh, epekto yan dun sa alta presyon. Opo. May iba po bang bansa na nagpapatupad ng salt tax? Ano kaya yung sa tingin nyo na naging epekto nito sa kalusugan ng kanilang mamamayan? Ang kanila uh, palagi ko, wala po. Sa ibang countries nga, okay lang sa kanila kung... Am Ah, uh, naman po ang lalaki ng mga ano, ng mga uh, liba, sa ibang bansa, no. ah uh, kasi wala wala silang tigil sa pag ano, pagko-consume ng ano, mga hamburger, etc. ganyan. At sa kanila okay lang 'yan. Uh, although ang dami-dami pong uh, ano diyan na uh, warnings na uh, ano, ah uh, ito pwedeng uh, mag-cause ng obesity ganyan, masyadong high fat ang content nito. Uh, yung po ang ngano sa kanila pero wala pong nagsasabi na uh, itatax namin itong ano na ito kasi mataas ang ano nito mataas ang salt content mataas ang sugar content nito ay doon nga po sa kanila nagmumula ang eh, mga products na yan may recommendation din po na sa halip na patawan ng mga buwis ang mga produktong ito hikayatin na lang ang mga manufacturers na gawing healthier ang mga produkto nila pa uh -huh. sa tingin niyo po posible ba to Posible po yan. Uh, siguro. And then siguro naman, uh, sabi nga nila, may nag, uh, nakausap ako tungkol dyan. Sabi, oh, eh, tatax nyo yung uh, mga ano na yan, mga unhealthy, supposedly unhealthy food. Eh, paano naman yung healthy foods? Babawasan nyo yung tax. Parang gano'n sir sabi niya. Para naman mas mura. Eh, gusto niyo kumain kami ng gulay, kumain kami ng mga prutas na healthy, walang masyadong ganyan, sugar, uh, bawasan nyo naman ang tax doon sa mga gano'n eh do kahit naman hindi mataas ang tax sa mga healthy foods eh mas mataas pa rin ang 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 presyo pag binili mo sa palengke eh kaya nga eh kaya sabi nga nila o oh, tataasan yun itong mga supposedly di unhealthy bawasan nyo naman ang tax doon sa healthy foods eh mas right now mas mahal pa nga yung mga healthy foods eh kaya Well, anyway, yun po ang it's really uh, a, a two way. Lang. Eh. <laughs> reaction lang nila po 'yun. Tama. It's a, it's really a two way um thing po no. Na parang eh. hindi mm. mo pwedeng yung isa lang yung tataasan mo. Hindi pwedeng mm -hmm. yung isa lang yung bibigyan mo ng dadagdagan mo ng, kumbaga parang dadagdagan mo pa ng additional na na, na fee. Hindi mm. pwedeng yun lang. Dapat yung other side din, yung opposite side din, 'di ba? Yes, kasi parang ganito eh. Ah, popular to huh? Ibig sabihin, ang dami bumibili to. i natin yan. Ganon, di ba? Hindi naman siguro medyo bakatarungan yun. Kasi ano? Porque, halimbawa, uh, gusto ng mga tao ito at maraming bumibili ito, maraming mga ano ito, siya natin itatax. I mean, uh, kawawa naman talaga yung nagkukonsume ng mga ganon. Na usually, ito ay yung ating mga maliliit na kababayan. Also sir, ma ma malakas din ang epekto nito sa mga businesses nga ng ating mga manufacturers. Kasi syempre, may mga empleyado din niyang uh, pinapasweldo. Yun nga, yung katulad yung sinabi nyo, yung mga mga maliliit na mga uh, store owners na talagang dito umaasa ng mga benta everyday. Yes. Ay pag uh, nga tumaas pong ganyan, medyo ihina ang benta nila. Even yung mga nagmamanufacture po niyan, maapektuhan po yan at posibleng magkos ng layoff, ano, uh, unemployment para sa iba nating mga kababayan. Okay. May paraan po ba para mapanatiling maganda ang kalusugan ng mga Pilipino sa halip na patawan ng buwis yung itong mga produktong ito? Eh siguro nga po uh, magkakaroon tayo ng information uh, ng health information ito ang dapat niyo ano uh, kainin ano? Uh, at in moderation pwede kayo mag magtake ng mga ganyan na uh, sugary and then salty food but then uh, sabayan niyo yan sabayan niyo yan ng change sa lifestyle exercise na sa ay ano naman uh, medyo yung epekto nitong mga uh, unhealthy food na ito ay medyo mabawasan natin. Uh, yung information pong yun, uh, pwede naman laging ano yun eh. ah, uh, yung po yung, pwede like, sa, sa television, sa media, ganun, and then sa radio, and then of course sa mga different local government units. Para iparating naman po sa kanila na itong sobrang anything na sobra, eh, delikado. At uh, hindi naman po siguro kailangan na dagdagan pa ang tax. kung pasyente mo kaming lahat, ano po yung mensahe nyo sa mga Pilipino para maalagaan ang kalusugan, lalo na sa pagkonsumo ng mga maalat at matatamis na pagkain? Especially po kung Nasa lahi ninyo, no? usually pareho po yan na medyo genetic, you know? medyo nasa uh, lahi ninyo na kayo may diabetes, nasa lahi ninyo na kayo may alta presyon, mas malamang na kayo ay magkakaroon yan. So siguro iwasan, iwasan natin ang pagkukonsume ng mga uh, food na talagang uh, mag-eventually magkukos ng diabetes at pagtabanin nyo and then alta presyo naman uh, pagkasobra ang pagtitake ninyo nitong mga salty food at mga high in fat na mga na mga pagkain. At yun lang po ang sasabihin natin. And then kung hindi nyo maiwasan, Then, mag-exercise. Tapatan nyo yan. Sabi nyo, alam mo, oh, kumain ka ng 5,000 calories o oh, mag-exercise ka ngayon. At least mga 5 uh, limang kilometro kang maglalakad. Yan yun. Parang, uh, para medyo at least eh, mabawasan yung epekto ng mga taas na calorie na itinake ninyo. Guilty, guilty ako dun sa mensahe mo, <laughs> sir. Kasi parang minsan, pag nag... Nag-workout ako yung malulus kong calories. Mas marami pa yung makakain kong calories after. <laughs> yun, yun na problema ano, minsan mag-exercise ka pagkapag, pagkapag, tapagpag, pag kapag pagod na pagod ka sa karaman lumalakas pa pagkain mo <laughs> opo no so, I dagdag ko lang din no yung sa mga kids natin no yung mga kabataan natin medyo diyan din kasi tayo ano eh diyan din kasi yung maraming kumakain ng mga unhealthy food so ano po yung pwedeng yung advice sa mga magulang kasi ba uh, diba, kung ano yung health, kung ano yung status ng health natin sa pagtanda, talagang galing yan sa pagkabata eh. Kung ano yung mga intake natin simula ng bata tayo. Ano po yung masasabi nyo dito, Dok? Ay siguro talagang ano, more or less sa uh, kung meron ka na namang mga anak. Ano, ibig sabi sabihin, pinagdaanan mo yan. So, I think uh, magandang gabayan itong ating mga mga anak na habang maliliit pa kung ano ang sobra ano at kung ano ang bawal nang sa ganun po ay uh, hindi sila umabot sa sa ano sa time na medyo hindi na nila kayang ano uh, pigilan yung kanilang pagtaas ng presyon at saka paging pagiging ubis ano ibig sabihin pag ubis po kayo sobra kayo sa sa weight ninyo overweight kayo so siguro maliit pa lang bibigyan na natin ng payo ang ating mga anak Pasadahan ko lang po yung ibang topic sa health sector natin. No? Doc, sa private hospitals po, ano po yung masasabi nyo, yung uh, reaction nyo doon sa call to increase the pay of our health workers para maiwasan yung pag-alis nila sa ating bansa? Well, yung, yung pong ano, lalo na itong mga nurses. Ano po, sa government, uh, ang kanila pong uh, ano ngayon is 35,000 a month, ano, yung mga nurse. Ano po. uh, yung pong ating mga pribadong hospital, kaya naman pong pantayan yung uh, mga 30 to 35,000 na yan. Especially po yung tinatawag natin level 2, yung mas malaking hospital at saka level 3. Pero yung pong ating uh, mga level 1 hospitals, kasi ito pong <clears throat> mga level 1, yung pong mga services na ino-offer niya sa ating mga uh, pasyente. Hindi po ganun kadami. So wala po silang pagkukunan ng uh, isusweldo nilang ganun kalalaki sa ating mga nurses. So depende po yan. Uh, kung kaya nila, usually naman po nagkukumpit sila sa gobyerno. Ano? Para lang mapantayan yung 30 to 35,000 na sweldo ng nurse. But then, <clears throat> kung ang ating pong, uh, pagbabatayan, ay yung ekonomiya ng ating gobyerno o ng ating bansa sa ekonomiya ng ibang bansa like the United States at saka alimbawa, Singapore and United Kingdom napakahirap pong pantayan kung anong ibinibigay nila sa uh, inong offer nila sa ating mga nurses mga nurses para magstay sila dito uh isa pong example niyan ano po pumunta sa states ang offer po nila ano eh Bukod sa mataas na sweldo, sabihin na natin na 2500 or $5,000 a month ay ang offer po nila ay ganito eh. Sabi nila okay, uh, in a few months of your stay there, uh immigrant status ka na. Pwede mong isama ang buong pamilya mo. Sino po ang makakatanggi ba? Diba? So kung nandoon na po yung nurse, hindi na talaga mag-iisip 'yan kahit paanong ibigay mo sweldo, sino po ba naman makapagbigay ng halimbawa isang daan libong peso sa isang nurse no po, para magstay dito? Hindi po natin kakayanin yan. So, yun po ang mahirap. Ano? Huwag nating i-compare yung economy natin sa economy ng mga first world countries. Talagang kung hindi natin kaya. Ano na lang po natin siguro ay encourage natin sila na bago sila umalis, ay uh, makapaglingkod muna sila sa ating bansa at uh, makapag-gain ng experience dito sa atin sa Pilipinas. Na sa ganun naman po ay hindi tayo talaga biglang maubusan ano, ng mga healthcare workers. Dok, marami pa rin tayo mga unlicensed na mga nurses, no, na mga health workers. Uh, meron po ba kayong naiisip na dapat na gawin dito sa mga unlicensed workers natin para ma-boost yung uh, kasi yung iba pag hindi na nakapasa they opt other career. Eh. So uh, what do you what what can you say about it? Uh, actually sila po ay halimbawa yung mga underboard lang. Ano po? Sila po yung tinatanggap sa ating mga hospital. Uh, although hindi po sila as working as registered nurses may limitasyon po ang pwede lang gawin. Ano? Kasi nasa batas po yan na halimbawa yung registered nurse lang ang pwedeng magbigay ng ganitong gamot ganyan, magbigay ng ganitong service. At yan po nasa batas. Kaya hindi po natin pwedeng nga uh, baliin yung batas na yun. no So they can still work kasi nakakatulong po sila sa para ma-augment yung trabaho ng ating mga nurses kung kulang po ang ating mga nurses. At yan ang po ginagawa sa ating mga different hospitals including private hospitals. Yun nga lang po, siyempre, iba po ang sweldo ng mga registered nurse sa mga underboard nurses na tawag din natin na nursing aides. Opo. Pero ngayon po, meron po mga grupo, uh, even hospitals, nag-offer po sila na sa ating mga underborn nurses, sige mag-aral kayo, mag-review kayo, sa uh, sasagutin niya ng mga hospitals. And then, uh, yun nga pag nakapasa kayo, dito kayo mag-work sa aming hospital for a period of let's say 1, 2 or 3 years. At yun ang po yung nasa usapan nila. No po. Ngayon naman po may nag-o-offer naman ng mga uh, review centers uh, na libre po ang kanilang pag-review hanggang sa sila ay makapasa. Magaganda po yun uh, para sa ating mga nurses ngayon na sa ganun mainganyo sila na magpatuloy na uh, mag-aral at maging registered nurse kasi right now po yun ang kulang na kulang natin. Last question na ako, Dok. Ha? Ano ang update sa mga increase ng percentage ng COVID patients natin sa mga private hospitals? Ah, so far, medyo bumababa na po ngayon. Ano? Although meron pa rin po pa isa-isa dalawa sa ating mga private hospitals, uh, pero karamihan po dyan ay ano, uh, tinatawag nating incidental lang. Ibig sabihin, na-admit po sila because of other causes. Ano? Alimbawa, mga anak, Alimbawa, operahan. Halimbawa, may ibang sakit ng dadayariya. Pero, tinetest po sila bago pumasok ng ospital at nagkakataon na nagpa sila. So, yun po. Uh, hindi naman po sila pumapasok usually na dahil talagang COVID na COVID sila. Opo. Hmm. There we have it. Maraming salamat po sa pagbibigay linaw sa panukalang ito. Mukhang sa mga mahihilig sa matamis at maalat dyan, kailangan ng mas maging mapanuri tayo sa kinakain natin at maging healthy na ang intake natin. Dahil nga naman ang kalusugan ay kayamanan. Health is wealth. At sinabi rin ni Dr. Degrano na mas pag-aralan pa ang panukalang ito. Tama po, maraming salamat, Dr. De Grano, sa pagpapaunlak sa aming paanyaya. Ang sa susunod well, po. Yung po, maraming salamat, Rosa, at sa, sa pagkakataong ibigay ninyo. Thank you. Dito po ay nagtatapos ang aming talakayan sa mga may init na isyong nakakaapekto sa pagbibigay ng serbisyong pampubliko ng mga institusyon at ahensya ng gobyerno. Sa pagbabago para sa pagunlad, isulong natin ang reforma sa gobyerno. Maraming salamat po.